mga idol oh. Kita yung mga idol, may mga garapata. Yan mga idol oh. Yan. Ayaw magpaligo, tumakas. Morning mga idol. For this vlog, kailangan nating paliguan yung mga aso mga idol. Yung tatlong aso at saka yung nanay ng aso. Ito si Mikay mga idol. Tapos yung isa yung mataba mga idol. Ito si ano mga idol. Ito yung mataba si Purdy. Yun, paliguan natin. Kani si Tapos Gamay. ito si Gamay. Ano mga idol si Gamay. Yung isa may isa pa. Paliguan natin yung mga aso mga idol para malinis sila mabango. Marami silang garapata. Uy, balot. Yun, nabol. Makas pa. Hindi si balot. Yung isa mataba. Dala dre, anyway. So mga idol, yung pangatlo si Balot. Yun, malaki din to. Shout out sa iyo. Yung sa kanilang tatlo mga idol, yung si Purdy, ito si Purdy. Yan yung pinakamalaki. Kaya paliguan natin mga idol. Yun mga idol, rahin natin liguan to si Purdy mga idol, itong mataba. Basahin muna natin yung katawan. Ang dami kasi mga garapata nila idol. O puto. Kaya every Sunday kailangan paliguan para mawala. Ito lang gamit nating sabon mga idol, itong bar na sabon. Tapos banlawan lang natin ito pagkatapos. Kaya sabunin lahat ng kanyang katawan. Yung balahibo niya. Dagan man. Kasi ano yung balahibo niya mga idol? Matataas. Mataba. Pati yung ulo, kailangan nating sabunin. Para mawala talaga yung mga kuto niya o garapata. So mga idol, nasabunan natin lahat tapos banlawan din natin to. Tapos yung sa huli, iiwan lang natin yung sabon sa kanyang katawan. Hanggang sa matuyo yung sabon. Ito mga idol, may chlorine din to. Para mamatay talaga yung garapata o kuto. Kailangan lagyan ng chlorine. So sa may tiyan mga idol, daming garapata. Banlawan lang natin idol, yung una nating sabon. Haba ang kanyang mga balahibo mga idol. Tapos sabunin natin ito last. Tapos iiwan na natin yung sabon sa kanyang katawan, sa kanyang balahibo. Patutuyuin natin para mamatay yung kuto. Kailangan sabunin talaga lahat. Yun mga idol, nasabunan natin. Iyaan na natin itong matuyo sa kanyang katawan mga idol. Para mamatay yung mga karapata o kuto. Yan. Iyaan na lang natin yun sa mga idol. Kani man. Tapos ito, susunod natin si Gamay. Ito naman, kailangan natin liguin. Paliguan natin to mga idol. Kasi ang dami ding karapata nito mga idol. Oh. Kita yung mga idol may mga karapata. Yan mga idol. Oh. Yan. Ang daming garapata kaya kailangan paliguan. Ano ka? Kaya giniwan natin yung sabon sa
balahibo nila mga idol, hinayaan lang natin matuyo, mamamatay yung mga garapata dyan. Tapos maintainin lang natin tag isang linggo para mamatay talaga at mawala na siya lahat. Dalawang beses nating sabunin mga idol. Yung una, banlawan natin. Tapos yung pangalawang pagsabon, iiwanan natin sa kanyang katawan. Iyaan na lang natin. Ito mga idol, pangatlo si balot. Paliguan natin, busog na busog mga idol, bagong kain. Basahin muna natin. Tatakas na naman. Shhh, balot. Sabunin natin mga idol. Kailangan talaga paliguan itong mga aso mga idol para malinis sila. At mawala yung mga kutos katawan. Wala yung garapata. Kasi pag hindi ito pinaliguan idol, pag sinayaan natin yung mga kuto garapata, magkasugat-sugat yung katawan nila at babaho. Yan mga idol, last na sabon, hayaan na natin sila para mamatay yung garapata. Yun, hayaan na natin mga idol. Giniginaw mga idol. Tapos yung last natin paliguan, last paliguan natin mga idol, yung nanay ng aso. Paliguan natin yung nanay. Tumakas mga idol, kinuha ko dun sa kabilang bahay kasi ayaw magpaligo. Kapitbahay namin guys. Liguin natin to. Ito yung nanay nila mga idol. Hello ma. Nabasa na mga idol, kailangan na sabunin. Ay! Bakit tumakas? Takot sa tubig mga idol. Sabunin at saka alagaan din yung nanay mga idol para hindi siya maano siya sa mga anak niya. Malagyan ng mga kutot karapata. Ayaw magpaligo, tumakas. Kinuha ko doon sa kabilang bahay. Kasi kailangan talagang paliguan sa. Yan lahat kailangan sabunin. Yung ulo. Ayan, pagkatapos mga idol, banlawan natin. Yung unang sabon, banlawan natin. Uy! Takas pa. Yan ang last na sabon mga idol. Iiwan natin sa kanyang katawan. Para mamatay yung mga kuto sa garapata. Ma. Ganito lang idol pagligo ng aso. Kung wala tayong mga yung pangligo talaga na sabon para sa aso. Sinsay Pero magharang. bar lang bar. Iwan lang natin tong last na sabon sa kanyang katawan. Pero mga idol, sa hindi pa nakasubscribe dyan, pa-subscribe naman ang ating YouTube channel at saka pa-like na lang din. At saka pakipindot ng notification bell para updated ka sa susunod kong mga video. Ayun, salamat mga idol at good day, God bless. Yung mga idol, pagkatapos maligo ni Balot, nagpapainit siya dito, nag-sunbathing. Yun, naglalaro siya sa buhangin mga idol. Hanapin natin yung iba. 4D mga idol. Naglalaro dito sa labas, nagpapainit din. Ito sa Balot. Yun. Naglalaro yung dalawa mga idol. Nagpapainit. Kasi nilamigan sa katawan. Yun, nagkakaskas.